Hello, hello! Marhay na pagkahapon po sa Satoy Agabos mga tugang. Welcome po sa panibagong edisyon kang programang Barkada ni Jesus. Digdi po sa Radio DCGB. Kamusta po? Nangurudto na po kita. And oras na naman para magsiyasta. Pero sabi nga ni pag-arog kaining aldaw ning Sabado, mga hobenas talagang marata talaga sinda. Dai talaga sinda mapuknat sa siring na programa, especially po mga tugang. Ang sa tuyang mga bisita ngunya na pagkahapon, iyo po ang mga aktibong miyembro kang Parish Youth Commission kang San Ramon Nonato Parish dyan po sa Tagas Daraga Albay. Asinan sa inda pong Parish Pastor, iyo po si Reverend Father David Thomas Ramoso. Pero pwede po kamo mag-upload, mag-text sa 0938-891-5475 and live mo po kita ngunya sa tuyang Facebook page via DCGB News Online and of course sa YouTube channel DCGB Legazpi. Kaya ada ilang po kita naantabayanan sa radyo, naantabayanan po kita worldwide. Kaya excited ining mga hobbiness na rayaon digdi. Abangan po nindo mga tugang kasi ini po mga miyembro po ini kang OG. Aram po nindo ang tiga-upload na OG, order ng gwapo at ganda. Sabi sana naman dai po ako mapalyar ngunya na pagkahapon. Kaya naman mga tugang kaibata po sa lado teknikal ang mga pag-iribata dyan ng mga poging-pogi sa panginganot ni Kuya Jun Napoles. And sa tuyang from Sorsogon State University, sa tuyang mga OJT, digdig na kabugtak sa mga pangaran nindo boys. Siyempre ang sa tuyang IT man si Jerome Martinez. And bago kita magpadagos, public service mo na kita hali po sa Harongkang Sagrada Familia. Okay? Sabi digdi ni Father Mike, naghahanap da po sindaning mga caregivers, lalaki, 18 to 35 years old, with or without experience. Basta po, willing po matrained, pwede po kamo magduman po sa opisina po kang Sagrada Familia, duman ini po sa Tama, Barangay Bugtong. Okay, sa mga interested applicants, pwede po kamo mag-apply personally o mag-submit po kamo ning biodata o resume po, barangay and police clearance and school credentials dyan po sa Puro 4, Bugtong, Legazpi City. Harani lang po yan sa East Medical Center. And look for Father Michael Adlaon, mobile number 0968-677-6056. Sa Giraray, sa mga nagdadangog na gusto po mag-apply, 0968-677-6056. And formal naman po na inanunsyo ni Obispo Bong Bailon ang pagiging incarnated sa Diocese kang Legazpi ni na Reverend Father Dante Mejiliano, siringman ni Reverend Father Anwar Nasser. Usog po yan sa Code of Canon Law sa ipinaluwas po na Diocesan Circular, mainit na pig-ako ni Bishop Bailon ang duwang padi bilang bagong miyembro kang Diocese kang Legazpi. So pigahagad man po ni Bishop Bailon sa tuya pong pangadji digdi po sa duwang padi kay Father Norman and Father Dante na magpapadagos po ang sa indang misyon kay bahan po ang mga kapadean digdi po sa Diocese kang Legazpi. Okay, kaya naman kamustahon ta na ang satuyang mga barkada. Kumusta ka? Uy, kumusta ka bilang barkada? Ohoy, alright. So, igwa po kita ang 10 youth ngunya na pagkahapon from San Ramon Nonato and additional man from Media Ministry. Okay, so ayan, nailing ta po sa satuyang screen. Mga tugang, yan, bye-bye muna po kay Tano. Kaway. Hi. Alright. Okay. So we have si Barkadang Patricia Alberto. Okay. Sige, kamusta ka, Barkadang Patricia? Hello po, good afternoon. As of now po, masaya po ako na napaunlakan po kami today dito sa event niyo. I think this is a good opportunity, of course, to let the youth speak sa ganito pang sa radio para marinig din po kami ng mga
listeners ninyo. Okay, Barkadang Patricia, perang taon ka na sa ministry? Magna 9 years na po ako sa November. 9 years. So far, sa laog kang 9 years na sa imong pagiging miyembro kang ministry, kamusta na ang sa imong eksperyensya? Yung 9 years ko po dito, very fruitful po siya and very fulfilling, not only spiritually but also for me po personally sa growth ko. Malaki po yung part ng youth ministry and music ministry sa pag-grow ko as a person. Okay, so sa hiling mo na talagang nag-grow ka as a person, nag-focus ka lang ba sa pagiging miyembro kang Parish Youth Commission or may iba ka pang organisasyon na simbahan na kinaka-involtuhan or member ka pa ba sa ibang organization? Ngayon po, part lang po ako ng music ministry and as of now po ako din po yung youth coordinator ng youth ministry namin. Ayun, so as of now, pero nahihiling ko po ini mga tugang si Barkadang Patricia na nagkakanta ini, di ba? Nagkakanta po ini, pero kung siguro sa swertehon kita nguyan na pagkahapon, pwede mo ba kami tawan ng sample? Kahit ano lang, kahit Sige po. anything, alright? Siguro po, last July po kasi 4, nag-attend Okay. po ako nung Bayan Umawit na mga Ignatian concert po siya. So ano po yung Bukas Palad, ano po yung Hangadin, ano po yung Jesuit Music Ministry. So siguro po, ang mga favorite song ko talaga na perform nila is yung Bayan Magsiawit na. Maganda po siya mapakinggan live and I think yun na lang po yung isa-sample. Yes, lalo na pag kinanta mo, mas magayunan pa siya. Alright, so palakpakan po mga tugang. Okay, si Miss Patricia Alberto. Bayan, magsiawit na bayan, pinagpala ka, dakilang biyayang pangako niya, sumilay na. Thank you. Yes! Diba? Very talented po ang mga taga San Ramon. Kaya naman sabi ko po sa inyo, dahil talaga po ako nasa ng mga OG po ini. Mga magayon as in guwapo. So we have of course, Gabriel Bitare. Tama ba, Gabriel? Yes. Alright. Kamusta ka, Gabriel? So, one word na i-describe ko ngunyan, ang ano ko is, I am very blessed. Blessed. Daw. Lalo-lalo na sa opportunity giraray na ini, na itinaw sa muya kang DCGB, na madawag man ang samuyang mga tingog, asin mga istorya bilang mga miyembro kang simbahan. Perang taon ka na Barkadang Gabriel sa Youth Commission kang San Ramon? Gusto at garuday ko na marumduman, siguro more or less 14 years naman ako. 14 years, sobra na pala sa sarong dekada. Sobrang buko. Alright, so ika pala ang pinaka digday ahead? Siguro po. Siguro. Pero di naman halata, mga tugang. Okay. So, Gabriel, para sa pagiging membro kang Youth Commission, ano pa ang sa imong pinagkakabisihan? Ngunyan po, nagtatrabaho na po ako bilang sarong GIP sa school-based. Okay. Then, yan malang sa ko yung pagkapokusan ngunyan. Pag-abot kang weekdays, trabaho, and pag-abot naman kang weekends, simbahan. Ayun. So, paano mo siya pinagsasabay? So, simbahan and sa pagtatrabaho and sa family, paano mo siya tigbabalanse? Even before pa, nahiling ko man na kaya man kang oras ko pirmi. Yan ang ani po. Pag weekdays, pirmi ako focus sa trabaho. Tapos, Okay. pag weekends, daingo na kayo magparaisip, enjoy, as in, sa simbahan. Ikaroon kayo Yes. ng parang Alright. low pirmi. Ayun. So, para mas, talaga siya, Barkadang Gabriel, So far, sa commission ba, kang Youth Commission, aside doon, igwa ka pa ng ibang commission na pinag-aaktibaran? So, aside, arog din kay Pat, si Pat sarong choir member. Ako man po. Ibig sabihin, masample ka man? Kung si Pat Okay. sa choir, ako man ang coordinator sa mga acolyte. Acolytes. And- Okay. Ngunyan po,
kami po ang magka-partner ni Pat since siya ang coordinator. Ako man ang youth Youth leader. leader. sa Samuyang Pat. Ayun. Okay. So, youth coordinator and youth leader. So, sa overall, si Patricia ang nagmamanihar for all. Pero, ika as a youth leader, ika man yung parang on behalf kay Patricia. Alright, sige. So, welcome again sa Indong Duwa, and we're very happy and very lucky ang DCGB na yaong po kamong duwa. Okay, thank you so much, Gabriel. Okay, we have of course, tama ba, EJ? EJY po. EGY. EJY. Wow, EGY Adra. Ang dating pa lang kang boses ni EGY Adra, parang ano na siya, yung parang pwedeng pang radyo. Parang pabalikan ka natin. parang gusto niya ako di makatandem. Sige po. Naman. Okay, joke lang. EGY Adra, kamusta ka? Okay man po, at the same time pressure tapos Okay. excited. Kasi Yun. big opportunity po yun. Okay, EGY, ano ang sa imong pinagkakabisihan? So sa ngayon po, bakasyon pa man ako, incoming first year college, pero habang bakasyon po, nagre-review po ako para sa mga exam, especially sa sana po makalog kita sa academy, sa gusto sa PMA po or PNPA. Tapos sa ngayon po, yung business ko po, which is the Young Clothing brand, yung self-centered po, God-centered brand po siya. Nagbebenta po kami ng mga damit. Ito po, suot ko po yung damit. Yung Yan, fit. okay. More on self-improvement, kung yung mga nag-gym po or mga styled na gusto nila, carry nila yung God's, yun po. Ayun, so far ito ang ano mo, asain ang focus mo, EGY, sa commission kang simbahan sa San Ramon? Sa San Ramon po, almost 3 years pa man na po ako nagsiserve duman. Pero sa chapel po, sa Alcala Draga Albay, kasi Okay. from Alcala Draga Albay po ako sa chapel po namin, ako po yung president and coordinator doon sa mga sakristan, and also I'm a laycom pag sa mga masses po. Yun po. Tapos Ayun. almost 10 years na din po ako nagsiserve sa simbahan. Sarong dekada na din. Okay? In 1 decade na pag-serve mo as a young person sa San Ramon, kamusta ang sa imong eksperyensya? Sobrang ganda po ng experience. Although may mga ups and downs din, may mga struggles, especially sa pakikisama, pero super sulit. Ang daming nabibigay na lessons and opportunities po, tulad po nito. Ayun, okay. So, dakulaon man na oportunidad na makaibahan mi ikadigdi, EJY. Okay? Sige, thank you so much sa imong oras. We have, of course, Alfonso Kim Alberto. Okay. Alfonso Kim Alberto, tuwag ini ni Barkadang Patricia, di ba? Okay. So, kamusta ka? Kamusta ka, Barkadang Alfonso Kim? Ayos naman po. And I'm feeling blessed din, pareho kay Kuya Gab. Kasi there's a big opportunity na mabigyan kami ng chance na makasalita sa live stream. Yes, okay. Pirang taon ka na din, Kim, sa youth ministry? More or less 7 years po. 7 years, alright. Kasi I started from grade 4, pero po nung grade 4, nag-COVID bigla, kaya nag-stop din ako for maybe 2 years. Okay. Ano ang nag-udyok sa imo para after COVID, bumalik ka sa pag-serve? Nung nag-stop po ako, actually, di po nawala sa isip ko na kailan po ba ako pwede mag-serve ulit as an Okay. acolyte. That's Yes. why it pushed me to, after COVID, mag-start ulit. Alright. COVID And did then? not stop me from serving God. Yun. Parang ganun. Yan din talaga po mga tugang ang the best. So para bagang Kim, wala ki nakakapugulo sa imo kung ma-serve ka o dai. Kung kumbaga walang reason para mapagal ka, pumundo ka, di ba? Iyo tap. Yes, okay. So, para sa pagiging member kang Youth Commission, syempre member ka kang acolyte, di ba? Yes po. Yes, okay. So, paano sa imo nakakatabang ang siring na organization, ang pagiging miyembro kang Youth Commission sa diri mong buhay-buhay, especially sa pagtalubo mo as a person? It helped me grow because parang ito po yung nag-shape sa akin kasi since nga po grade 4 pa lang nasa youth commission na po ako, it helped me grow as a good person. Okay. Kumbaga ito po yung nag-help sa akin na maging mabait,
Nag-uulok sa mga kataning mo. Ewan ko po sa kanila. Pero, hindi naman po ako nagjo-joke. Mabait naman po. Yes, opo, of Pero course. there's still chances na pwede po ako magalit since di naman po natin mahirap naman po i-control ang feelings natin. Tama. Lalo na Okay. kapag yung bigay nila sa iyo is mali din naman. Tama. Pero I still find a way to be kind as well. Yes, so parang Kim, sa pagiging member mo sa Youth Commission, naukudan mo kung paano mo i-control ang sa imong emosyon. Ayun, tapo. Ayun. Okay, thank you so much, Kim, and babalikan ka later. Welcome digdi sa DCGB. Alright, we have of course, tama, David Bernard Benasa. Kuya Third. Yeah. Ito pala si Third. Opo. Third, kamusta ka, Third? Unang-una po, kabado nanginginig po. Nanginginig. Okay, ano Ano, ang first gusto mong gibuhon ko para mawaraan sa imong panginginig? Ano ba? Wala naman. Alright. Third, dahil ang pangalan mo Third, may first and second ba? Wala naman Wala po. po. Joke lang. Okay, kamusta ka Third? Ano ang sa imong pinagkakabisihan? Studies po, tapos yang sa simbahan na din po. Okay. Perang taon ka na din sa youth ministry? Bali 8 taon po, 1 taon po bilang aspirants, tapos 7 taon po bilang altar server. Wow, okay. So, kay Kim kanina sabi niya nakatabang sa iyap sa pag-grow as a person, pag-control kang emotion. Sa imo man, paano ini nakatabang sa imo? Ang natabang kainis ako, so time management po talaga. Okay. Like na-improve yung time management ko po. Tapos, na-develop din po yung mga tamang values ko po, like pagiging mabait, tapos Okay. masipag. Pero minsan din po talaga may oras na tinatamad. Yun. Alright. Kailangan talaga natin ito. Kailangan natin ng time management. Yes, Yan okay. po. So parang sa imo Kim, sa imo David, napapanahon ang pagiging mahigos, pagiging mabuot baka uman. Di man. Alright. Minsan. Okay, so paano mo nababalansean sa imong oras sa pagklase, pagiging active sa acolytes, sa youth ministry? Yung pag weekdays po, syempre po, whole weekday po ako study from Monday okay. to Friday. Then Saturday po, kadalasan po nagapasimbahan din po ako. Tapos linggo po nagse-serve, morning po. Tapos paghapon po, doon ako na po gawa yung mga other ko na dapat gawin. Ayun, okay. Sige, thank you so much, Third or David Bernard Benasa. Okay. We have also Jojo Mendioro. Hello. Siguro sa 10 lang kita kainin Ayoko. kung paano magburo Wag violin. na, masikip Ate Jen. Alright, kamusta ka Jojo? Okay po Ate Jen, masaya, nakabado. Okay. Kasi first time din po dito and big opportunity din po madadangog din po nung mga nakikinig or nanonood sa live. Yes, okay. Anong oportunidad Jojo ang itinao sa imo kang youth ministry? Marami po eh. Isa na rin dun is yung nagiging pagiging masipag or tapos yung aga-assist din po sa mga senior or Senior. tama. And as a senior din ng altar server, Okay. nagagay din po ako sa mga aspirants. And minsan, pag may mga activities na pinupuntahan, syempre, palaging kasama si Kuya Gab. Yes. Parang tawag ba doon? Isang tawag lang ni Kuya Gab. Yaon tulos ka mo. Yes. Wow. Anytime. Okay. Jojo, ika as pirang taong ka na sa ministry? 8 years din. 8 years, okay. Sa 8 years, ano ang pinagbago kang buhay mo kumpara kang mga nakalihis na taon na wara ka sa ministry? Ngunyan na inabot ka na ning 8 taon. Inabot po ako ng 8 years. Ang dakulan po nagbago sa akon since nung unang pagpasok po lang po is makulit. Okay. Isa din po ako sa
Ikaw sa mga pinakamaharaw. sakristan na pinakamakulit. Alright. And ngayon po, as siyempre dakula na, third year na nag-assist na sa mga sa mga aspirants, and nag-advise na rin sa kanila kasi dati di naman ako ganito. Wow. Iba na ako ngayon. Oo, paano mo nasabing iba ka na ngayon? May may pagka Okay. Uy, Ay. matured, Matured. Wow, okay. and hindi na makulit. Pag minsan lang, Minsan na lang. nadadala ni Kuya Gab. Oh, yun. Garo ko duton ka ni Gab pag unindo ah. Alright, sige Jojo. Anything? May gusto ka babation? Wala naman po. Alright, sige. Okay. Sige. Shout out kay Nino. Sige, greet mo na kita. Shout out kay Ate Ja. Ate Ja, kung nanonood ka ngayon, sa'yo to Yeah. Ate Ja. Secretary to. Okay. Sabi niya kaya, shout out ko daw siya. I-shout out siya. Ate Ja, manood ka. Oh, yun. Okay, thank you so much, Jojo Mendioro, and welcome again digdi sa DCGB. We have Jayden, tama? Jayden Daspi. Alright, okay. Jayden, ano ang sa imong pinagkakabisihan? Honestly po, busy po ako sa school works and then sa simbahan rin po kasi this August po maraming mangyayari and events sa simbahan po. Yes, mag-fiesta. Opo. Mag-fiesta, mag-fun run, and dahulong pang mga activities. Pero sabi mo nga, busy ka sa school works. Yes po. Pero paano mo man pigbabalanse na ngunyan active ka manggirari sa youth ministry? As a aspirant po, medyo unti pa lang po naman yung pinapagawa naman sa simbahan. Pero stay active pa rin. Minamanage ko yung time ko po ng paggabi po ngayon. Nagagawa na lang po ako assignment. And minsan, conflict din yung time ko kaya ina-adjust kong hapon nga or umaga po ako gumagawa ng assignment. Pero kaya naman po. Alright. Kayang-kaya. Okay. Ano ang naging magayon na nangyari sa buhay mo ngunyan na alawig na taong ka naman sa ministry? Honestly po, baguhan pa lang po ako sa bago ka pa. ministry po. Perang 7 months pa lang 7 po. months? Pero yung 7 months po na yun, marami na po akong na-experience na maganda and memorable po talaga. Like nung kawa-kawa po. Ang ganda po talaga din kasi mas na-meet namin yung ibang mga ministry rin po, mga parish. And sa 7 months na po yun, nagbago po sa akin yung pagiging matulungin po. Honestly, na-inspire po ako ni Kuya Gab as our coordinator in Acolytes, which is help me more on stronger compassion about God and more, parang pag-trust lang kay God. Ayun, okay. So, sa 7 months mo, ano talaga naging dahilan mo and sisi ang naging inspirasyon mo para mas maging active ka digdi sa organization? Honestly po, ang inspiration ko po talaga si Kuya Gab and yung pinsan ko po, Okay. which is yung pinsan ko po, mas matagal na po kaysa sa akin. Sisi ang pinsan mo Si digdi? shoutout po kay Johan Adam Akub po. Wow. Johan, kung naghihiling ka man, shout out. Alright. Okay, so far, Jayden, may nahihiling mo ba ang sa imong sadiri na mas magmahalin ka pa talaga sa youth ministry? Yes po. Gusto ko po pong tumagal and maggaya kay Kuya Jojo and Kuya Gab na maging seasonal server, mga senior, ganyan po. Wait, bakit seasonal? Ang seasonal kasi po, pag may event lang po sila nakaka-serve. Kasi we're giving opportunity sa mga bago. Ganyan ang... Yun. Yeah, very thankful po ako kay Kuya Gab. Yun naman pala, may reason. Okay, so, there's nothing wrong about seasonal. Apo. Ayun, okay. So, thank you so much, Sige po. Jayden. Alright, welcome digdi sa DCGB and babalikan ko ika later. We have, of course, Jay Malin. Tama ba? Okay. Jay, kamusta ka? Hi Malin po.
Oh, Jay, hi Malin. Kamusta ka? Okay naman po, masaya po kasi gaya ng sabi nila po, nabigyan na rin kami ng bagong opportunity po dito sa DCGP po. Okay. Di ko sure kung garo mo niyang takalang nahiling. Okay, perang ano ka na, perang taong ka naman sa ministry. Sa ministry po, more or less 3 years po. Okay, 3 years. Anong commission ka aktibo para digdi sa youth ministry? Acolytes ka dun ba? Sa ano po, choir po kami po. Choir, Opo. okay. So, ibig sabihin, tatawa naman kami din sa Hindi. Okay, joke lang. Jay, ano ang sa imong pinagkakabisihan? As of now po, wala pa man po kasi bakasyon pa man po and Okay. incoming first year college student rin. Ano ang kinuha mong kurso? Ang kukunin ko po, hopefully po sa BSN po, Yes. Bachelor of Science in Nursing. Okay, so kamusta yung yung impluwensya sa imo kang pagiging active member sa Youth Commission sa choir sa hiling mong pigtatahak mo na future? Para sa akin po, nakatulong po ito sa akin as pagiging choir po kasi minsan po napupunta rin ako sa maling path po instead of the good path. So dito po sa choir na to, parang pinapunta ako dito ni Lord sa choir kasi gusto niya mapunta ako sa tamang path instead of the wrong path po. Ayun, okay. Ano sa hiling mo, Jay, ang nagiging rason kung minsan na papadumangkin na sa wrong path and na di taaram nakakapag-decide kita ning sala? Sa tingin ko po, napupunta tayo sa maling path kasi inuuna natin yung gusto isa sa importante po. Ayun. Okay, so far, ito realisasyon mo sa pagiging miyembro kang Youth Commission. Yes po. Ayun. Okay, thank you so much. Jay, hi Malin. Welcome thank digdi you sa so much, DCGB. Alright, we have of course Pauline Mayor. Yan, si Pauline. Kamusta ka, Pauline? Okay lang po, Mhm. pero medyo kinakabahan po Kinakabahan. kasi first time. Okay. Pauline, anong organizations ka active para digdi sa Youth Commission? Busy po ako sa school, lalo na po sa pag-review po sa mga entrance exam po since graduating student po ako ng senior high. Okay, senior high. So, Pauline, pirang taong ka na sa ano? 1 year pa lang 1 po year. ako, nag-start po ako nung June po, last year. Okay. Sige, sisi ang naging rason or ano ang nag-udyok sa imo para mag-join ka sa pag-serve kay Lord sa simbahan? Na-inspire po ako kasi yung family ko po, sila po yung nagsabi sa akin na magsali daw po ako sa choir or since wala man po ako masyadong ginagawa sa bahay, kaya po, yun po yung naging ano ko magkanta. Magkanta. Okay. So, pahilig mo na talaga ang pagkanta, Pauline? Opo. Okay. So, pwede ka rin ba mag-sample? Nahiya po. Nahiya ka. Magayon ng mga tugang ang sa iyang dimple. Wow. Okay. So far, Pauline, sa pag-join mo sa choir, ano na ang sahiling mo na magayon na naitabang sa imo? Na-help po ako nito magkaroon po ng mga friends din po and medyo wala naman po yung hiya ko kasi sobrang mahihain po talaga ako. Okay. Yun. Nabawasan. Opo. Alright. So far ngunyan, manageable na ang sa imong namamatean na Opo. kurab. Alright. So, okay, thank you so much, Pauline. And once again, welcome digdi sa DCGB. Okay, so we have of course Clear Santiago. Okay, Clear Santiago. And we have ang sa tuyang IT digdi para live stream man, si Daniel Alicia. Yeah. Okay. Daniel, kamusta ka? Good afternoon po. Okay man po, Ate Jen. Okay. Ano ang sa imong namamatean mo niya na hapon? Kiko Rab, pero maug mata yaon kami digdi sa number 1 radio station kan Legazpi. Wow. Alright, first time mo mag-appear sa Opo. radio and Opo. Daniel, perang taon ka na din sa Youth Commission?
Actually, kabash ko po si Kuya Gab. Mga 14 years na rin po. Like, 14 years. mga po kaya. Okay. 9 years sa sakristan, tapos 5 years sa media ministry po. Ayun, okay. So far, ano ang sa hiling mo, Daniel, na magayon na naging resulta kan sa imong pag-serve sa kay San Ramon and sa imong development as you go on? Ang sailing ko pong magayon na naging resulta is naging disiplina po ako sa oras. Okay. Sa dati po day pa ako nag-serve as media ministry. Day pa ako nag-serve ki pang-aga na misa. Pero po ako lamaw. Tapos Permi ka turog. Pero po ako turog. Okay. Kaya ngunyan po nung nagdakula na nakaka-serve na ako ki pang-aga. Tapos pang everyday mass sa live stream po sa media. Sa media. All right. So far, Daniel, sa pagiging member mo, paano mo din tigbabalanse ang sa imong pagiging aktibong miyembro kang hobby na sa parokya ni San Ramon as in sa imong pinagkakabisihan na pagklase? Ang sa kuya pong pinagkakabisihan sa ngunyan is yung sa pag-organize po muna kang event. All right. Para sa fiesta po. Okay. Tapos yung sa live stream po and yun lang po, wala pa man po kasi klase. Kaya wala pa masyadong pinagkakabisihan. Okay, so may i-greet ka ba ngunyan na pagkahapon? Mamaya na lang po. Mamaya? Wow, save the time. Anong masasige? Thank you so much, Daniel. Okay, ano masasabi niyo kay Father Dave Ramoso kasi he is watching right now. Alright, sabi ni Father Dave, the best kamo mga servers ni San Ramon. Okay, sige nga, i-show tayo ng mga youth boys. And ano ang sa inyong mensahe kay Father Dave? Our prayerful condolences po pala sa pamilya Ramoso. Ano ang sa indang bunsong tugang na si Jason Ramoso, binawian na po ng buhay. As in, ang detalyes nga ni po kang yaon po sa nakapost mismo sa tuyong Facebook page, DCGB News Online, sa San Ramon Facebook page, and kay Father Dave Ramoso. So, sa muyang pagpapaabot ng pakikidumamay po, Father Dave Ramoso, Kuya Ed, and sa iya pong mga tugang sa Ramoso family. Okay? So, ano ang sa inyong mensahe kay Father Dave, mga youth? So, Father Dave, naghahiling po siya ngunyan. Yes, opo. Hi. Thank you po sa pagtauman garari po ng approval na maimbitahan kami dito sa programa kan DCGB. Syempre kay Puan Permi na ihaw ng suporta ni Father. And Perming igwa day kami nasa sala na yan si Father Permi Samuel. Thank you, Father. Thank you so much, Father Dave. How about si Barkadang Patricia? Baka may mensahe ka kay Padre. Go ahead. Hello po, Father. Kung may, siguro po, all I can say is thank you po for being supportive po sa lahat po ng endeavors ng youth. Never po kayong hesitate na mag-help or mag-show ng support sa every event na tigpo-propose po namin or kapag may mga diocesan event po na kailangan puntahan and a-attendan as long as para po sa youth ni San Ramon, all out po kayo. So thankful po kami for that. Thank you po. Thank you so much. Thank you so much po, Father Dave. Alright, thank you so much po. Naka-off pala yung microphone ko. Thank you so much once again. Okay? So, ang satuyang hugot ngayon na pagkahapon, ang satuyang hugot mo niya na pagkahapon mga tugang, Lord, ano ba talaga ang purpose ko? Jesus says, follow me and you will discover it. Yung pala sa Zoom, si Ate Christian Diaz. Okay? Sige, mensahe mo na greetings, Ate Christian Diaz from ACI family. Good afternoon po. Okay? Sige. Hello, Ate Christian. Shout out. Kamusta ka? Sa intong yan? Medyo mahina ang signal ko. Loud and clear ka naman. Okay? Okay, so siguro dito sa amin talagang static kasi kayo eh. Hindi ko tuloy makita ng maayos ang mga kasamahan mo dyan. Ang mga kagwapuhan at kagandahan ng mga siguro, kailangan mo mag-load ngayong hapon. So, gari paano ang station kang mga kaibigan mo, Ate Jen?
Tama, okay? Ayan, so kumusta sa inyo and welcome sa ating programang Barkada ni Jesus. And of course, thank you din kay Father Dave sa suporta na tinatao niya sa mga kabataan dyan sa parokya kan San Ramon Nonato. Madali na ang piyesta, advance happy piyesta sa Indo. Yes, Ayan. opo. Sa August 31. August 20, tama, 22 ang start ng Novena Masses, tama, and until 31. Okay, thank you so much, Ate Christian, and babalikan mi ka later for our reflection. Okay, thank you po. Sige, hello muna kay Mark Andre Andes. Shout out po ate, sabi ni Mateo Domingo. Uy, si Kuya Gab, o mga sakristan pala ni Okay. Okay, Alfonso Alcantara Alberto. Okay. Sino? Si Papa? Oy, i-greet mo si Papa niyo. Oy, si Sir Alfonso Alcantara. Go ahead, Pat. Hi pa, happy birthday. Oy, Tomorrow po. Hi pa, happy birthday. Oy, Sir Alfonso Alcantara Alberto, happy birthday po. Advance happy birthday po sa imo. Ano ang handa ni Papa tomorrow? Nasa Manila po siya. Nasa Doon sila Manila. ni Mama tomorrow. Sila dalawa pa mag-celebrate. Ayun, wow. Okay, so happy birthday po sa imo. Si Mary Shane Magallanes Balde. Si Shane to, di ba? Si Ate Shane. Okay, si Charles Daniel Atos Lumami. Tama. Shout out, Blasisaya family. Okay, si Jasmine Peregrino. Ayun, si Ate Jasmine. Hello. Sa inyo yan si Ate Jasmine. Sa youth. Okay. Nasa Sorsogon siya ngayon? Okay, sige. Ingat-ingat, Ate Jasmine. We have, of course, Rhea Armenta. Si Ate Rhea. Nako, okay. Hello po, Ate Rhea. And of course, si Kenneth Ball Mayordado. Oy, Kuya Kenneth, ang mahiguson po na pianista po dyan sa San Ramon. Anytime, yaon siya permi, di ba? Mahiguson, thank you so much. And Beth Mayor, di ba? Puro ini mga taga-tagas. Sabi ni Ate Jasmine, go guys, alright. Hello man kay Zebi Bergonio. And John Kian Nosiliado. Nosiliado. Sino to? Shout out Ki. Shout out Ki. Ako lang. Hello Kian. And si okay, Rhea Mayor. Okay, sige. And si Jonel Tabionosa. Sabi man Didi ni 844. Good afternoon po, Ate Jan. Listening po kami Didi sa Barangay Bitaan, Nukang, Legazpi City. Pabati man po kami Didi ang Mendoza family. Okay, thank you so much po. And syempre naman, okay, taga Del Rosario, pabati man da kang Santo Domingo Albay. Sabi ni Kenneth, pa-shout out man tabi Ate Jen. Okay, kamusta ka dyan, Kuya Kenneth Paul Mayordado? Oh, kompleto yan. Kompleto po yan. Okay, so sabi ko nga ni po mga tugang, ang satuyang hugot ngayon na pagkahapon, Lord, ano ba talaga ang purpose ko? Jesus says, follow me and you will discover it. So, mga magandang hapon again po, mga kabarkada. So, digdi na siguro kita sa sa warm-up questions. Diin ako mapaligoy-ligoy pa. Okay, kang enot daan na nag-entra ka mo sa youth ministry, ano ang nag-udyok sa Indo para sabihon na yes? Ang iba ba gaano kasi nagidalawang isip pa kung ma-join ba ako or may dakulan man ngayon akong friends sa luwas, di ba? And dakulan pa man ngayon ako kay organizations na pwede intrahan na pa man ako ma-join dyan sa organisasyon, sa simbahan. And nataba mas pinili nindo na mag-yes. Okay, sige, balikan ko si Barkadang Patricia. For me po, actually po, the reason why I entered the music ministry at first, na lang po talaga, mahilig lang po talaga akong kumanta. Tapos parang, pag nag-a-attend ako ng mass, parang gusto ko talaga mag-all out na kanta, pero nahihiya ako na wala kasi yung boses ko. Although, it's good po na maganda na sumasabay tayo, yung congregation mismo, yung mas malakas kasi sa choir kapag kumakanta. Kasi, ibig sabihin, active po tayo na nakikiisa sa misa. Pero although, yun po talaga yung reason ko kung ba't ako nag-join ng choir at first. Gusto ko lang po talaga makapag-all out sa pagkanta. And then, when I joined
yun po, I'm just really blessed na yung community po nung choir hanggang ngayon naman po is very welcoming. At nung pumunta po ako dun sa choir room, at first sabi ko lang po kung pwede po sumali, and then pinasali na po nila ako sa mga practices po nila. And of course po sa mga groups talaga hindi po maiiwasan na may mga conflicts within the people in the group. Okay. Pero I'm very blessed and very grateful po for during that time, yung mga ate and kuya ko po, lagi po akong nire-remind na hindi naman ako nagsiserve because of the people that I'm with. I'm serving God. And even if may mga conflict within the group, si God dapat yung ginagamit kong pang-remind sa sarili ko on why I'm there. So yun po yung parang naging reason ko to keep going, and umabot pa ako na sa 9 years. Okay. So, parang sinasabi mo na anuman ang sabihin ng iba, mga na-encounter mo, hindi ka dun affected sa mga nangyayari dahil nakasentro ka kay God. Okay. So, gaano ka importante na dapat anuman na ginagawa natin sa buhay, kung anuman yung goal, is dapat center pa rin talaga si Lord? Important po siya kasi hindi naman po lahat, hindi lang po siya sa ministry, pero para sa lahat po. Kapag may mga decisions po tayo, hindi po natin i-center si Lord kasi we can't do things, or we can't decide on things based on our personal thinking lang. Need po natin mag-discern, and to discern dapat lagi pong kasama natin si Lord kasi yung personal personal judgment is not alone po. Ayun, Shouldn't okay. be based on our personal judgments alone. Okay, pag ganyan ang thinking natin, talagang tatagal ba tayo sa ministry or sa organizations na kinabibilangan natin? I think po, kasi if alam mo naman yung core mo or your reason on serving, which is Lord, if focused ka po doon, siguro magtatagal ka po talaga. And God will give you naman the leniency, or talagang He will give you the time and the opportunity to serve Him. Kasi alam niyo po na yung ginagawa mo is for Him alone. Ayun. Okay, thank you so much, Pat. Balikan ko si Pauline. Okay, Pauline, paano paunti-unting binago ang iyong pananaw tungkol sa buhay at purpose? Same po kay Ate Pat na sineserve naman po namin si Lord, and wala naman pong magja-judge sa amin kasi si Lord lang po yung like, It's okay. sorry po, kinakabahan po ako. It's okay. Pero ayun po, hindi na, parang wag po natin isipin na i-judge tayo ng mga tao. And kasi si Lord, ma-appreciate ni Lord yung ginagawa natin po sa Kanya, na yung mga binigay niya po sa atin na blessings po, like yung pagkanta po. Ayun. Okay. So, sa tingin mo, Pauline, yung blessings na nare-receive mo, it's because dahil din sa ginagawa mo na andun ka kay Lord, center mo din siya sa mga ginagawa mo, and alam mo kung saan ka mismo tatayo as a young person na merong faith kay Lord. Ayun. Okay. Thank you so much, Pauline. Alright. Sige, sana mawala na ang iyong kaba. Siguro kayo po mag-baile ni Jojo para mawala ang kurab ni Pauline. Okay. Sige. Sisi ang nag-imbitar sa imo, Jaden, para mag-join ka sa ministry. Pwede po pa ulit ng question. Sino ang nag-imbita sa'yo Ay, para mag-join? honestly po, parang nag-comes to my mind po na, kasi gabi po yon, tapos nag-chat ako kay Kuya Gab ng kung pwede magpasok sa sakristan pa. Tapos, hinaya ko po rin yung pinsan ko na isa na, gusto rin magsakristan. Tapos yun na po. Doon nagtuloy-tuloy na? Opo, doon na po nagtuloy-tuloy yung pag-serve namin. Tapos observe every Sunday. Nung nag-join ka, di ka naman nagsisi? Di naman po. Actually, ang ganda po talaga ng experience ko sa simbahan po. Lalo na po yung nakilala ko po yung mga tao na binigyan lang ako po ni Lord ng
mga person or friends na kasabay rin po mag-serve sa simbahan po. Okay. Ano ang pinakaunang ministry experience na naranasan mo na sa tingin mo memorable? Para sa akin po talaga yung kawa-kawa po. Kawa-kawa Kasi talaga. lahat po ng parts ng ministry po sa parish namin po, nagsama po yung mga choir, mga commentator po, mga lecture, mga ganyan po. Tapos yung mga acolytes rin po. Doon po namin na saksiyan po yung mga pag-way up the cross po and yung mga ang ganda rin po talaga nung views and nung church. Okay. So, pero hindi ka naman nag-join, Jaden, dahil sa may mga napupuntahan na lugar, hindi naman No po. dumarating sa ganun na point. Di po kasi gusto ko lang po talaga siyang matry and much to know po God. Ayun, yun talaga ang pinaka maganda, yung Apo. purpose ay aalamin talaga natin. Okay, thank you so much, Sige po. Jaden. All right. Sige. Ano ang dahilan kung nagpapadagos ka sa youth ministry hanggang ngunyan? Siguro balikan ko si EGY. Yes. Go ahead. Siguro po, Lapit ka sa microphone. sorry po. Okay. Pwede po mampaulit po ng Okay, ano ang dahilan kung bakit ka nagpatuloy sa youth ministry hanggang ngayon? Unang-una pong dahilan kung bakit nagpapatuloy ako. Syempre po dahil kay Lord and sa magulang ko po. Kasi siguro lahat naman po tayo. Ginagawa natin yung mga bagay na alam natin na ikaka-proud ng Diyos at mga ating mga magulang po. Ayun. And nakita ko din po kasi kung yung cruelty or yung pagiging toxic, especially these days, yung toxic society. Sorry for the word. Okay. Pero, kumbaga parang mas maganda po na magkaroon ng, kumbaga mas focusan natin yung simbahan, focusan natin si God. Kasi especially ngayon, may mga mental health problems, yung sa government natin. Kapag palagi kang kumbaga palaging centered yung ginagawa mo kay Lord, parang ang daming miraculous na mga bagay na nangyayari na kahit ikaw, hindi ka makapanipaniwala na nangyayari yun. Pero dahil yun kay Lord. So, yun po yung, kumbaga, pinaka-reason ko kung bakit ko continue pa po ako sa pag-serve. EGY, sa tingin mo ba, very important kayo na maraming mga youth ang ma-involve sa ganitong mga organization since, sabi mo nga, maraming happenings, di ba? Yes po. May mga, sa mga news ba gano, yung mga involved na mga youth, na yung mga bata pa na involved na sa mga violence. Sa tingin mo, gaano ka-importante na yung mga kabataan mismo, maging active sila, lumapit sila, and open naman, di ba, ang simbahan for them? Yes po. Kasi po, kumbaga, very important po talaga kami kasi number one is influence. Okay. Kapag marami pong kabataan na tulad sa amin na kumbaga mas napapalapit sa Diyos, mas mataas din po yung tendency na karamihan ay gumaya. Not in a way na gumaya, gayahin yung ginagawa namin, but gumaya na kumbaga mas maging closer kay Lord. Yun po ma'am. Okay. Po, very important. Ayun. Thank you so much, EGY. Okay. Gab, Barkadang Gab, sa tingin mo, ano yung pinaka-purpose mo kung bakit lumayo or malayo na 14 years, 14 di ba? years, Okay, more or umabot less. na ng 14 years. Natumbok na ba ng pag-iisip mo na, ay, ito talaga yung pinaka-reason, ito talaga yung purpose kung bakit until now, andito ako. So sa kuya man po Ate Jen, experience siya bilang sarong aktibong acolyte, sin coordinator ninda. Of course, nagabot sa point kang buhay ko na parang after nga pandemic, pre. Okay. Kabus kita kulong, like, dahil kita makakaserve, like, pwede makaduman sa simbahan. And pagkatapos kang pandemic, nagkaigwa na kiluwag-luwag na parang okay pa rin kami. Daw ano mangyari? Pandemic man sana iyan. Yes. Mabalik man dira rin. Oo. And pagkatapos kang pandemic, siguro dakol man sa mga member me is may iba-iba na din ang mga kanya-kanyang buhay, may trabaho na din sa mga kuya, sa ibang mga aki din sa mga saradiyot na mga sakristan, nag-arali din siguro kung ano man ang dahilan ninda. So nagbabawas, halimbawa
Kang magdagdag na naman kami, igawa naman ki gusto na encourage maglaog sa Muyang Ministry. Wala na ki magalid. Okay. So sabi ko, pag nagabot sa point na parang, okay, dito naman sana kami, parang arrogant, so thinking ko na, siguro kaipuan ko naman yung magpahingalo, college naman ako, kaitong Naisipan mo din talaga. Oo, talagang nagabot sa point na niya. Okay. Siguro masimba na lang na ako, Mhm. and bahala na sumatada dyan. Oo. Bahala na kamo dyan nguna, parang arrogant. Opo. Okay. Tapos, kang may nag-arabot na iba, sabi ko, sisay ang magalid sa inda. Kaya sabi ko, dahil pa pala talaga ako pwede Hali. Okay. So, kaya ngunyan, padagos kami sa padagos kami sa pagserviman gararay, ta bako lang para kay Lord, kundi para sa tao din sa tuyang komunidad. So, araw ka nang naging So, Gab, sorry, sa hiling mo talaga, yung youth talaga, come and go talaga siya. Talagang may maabot, tapos sa iba man may mahali. And natural iyan. Yes. Nangyari iyan. Ora kita magin mo. Pero kapag bumalik, Gab, Welcome pa Welcome rin. pa rin. Yes. Sa tuya. Kasi si Lord ay magkipinipili. Tama. Gabos kita pinipili ni Lord. Okay. Gab, kasi may mga nagsasabi na dahil ngayon nag-serve ako kay Lord, dakol akong na-experience na negative, mga kamunduan, nag-abot man ba sa point ka sa imong buhay na na-experience mo so pinaka mamundong part kan sa imong buhay mantang yaong ka sa simbahan? Actually kaya very lively person ako. Kaya siguro ko dahil man ako naka-experience grabing kamunduan sa kuyang buhay bilang sarong active na youth o bilang sarong tao, siguro kaiba ko pirmi si Lord. Yes. Okay. So, pag kaiba pirmi si Lord, bako mamundo ang buhay. Yes. Pero may maugma, no? Okay, so very inspiring. Kasi dakol din ang mga nagsasabi na mga hobbiness na, minsan kapag nakaka-experience siya sindagi kamunduan, may na-stop baga, minaluya ang buot. Minsan si Lord pa ang pigbabasol kung nata ini nangyayari. Pero nag-aabot din pala sa point na, okay, wala man ki maraot kung magpahingalo. Diba? It's okay. Mag-rest and then sabi nga mag-recharge, 'di ba? Then balik naman. Kasi sabi nga po ni Gab, wala man ki pinipili si Lord, piniming open ang simbahan para sa satuya. Okay? Thank you so much, Gab. Okay. Balikan ko naman si Daniel. Okay. Yes, si Daniel. Daniel, naka-experience ka na ba ni pinakamamundong part kan sa imong buhay na sa hiling mo naging rason para pangluyahan ka? Nakawat na po ko sa part na yun kan pagkawara po kan mga lola ko. Ako po kasi lola's boy kaya ako. Ayun. Kan mga nawara so mga lola ko. Gari mamundo syempre ta nawara. Pero syempre dapat patuloy pa din sa buhay maski wala na sinda. Tas usaro ko po kayang lola iyo po so nag-encourage sa kuya na magserbi sa simbahan. Kaya hanggang ngunyan nagsiserbi pa rin po ako. Si Lola Vilma. Apa. Tama. Nakaibahan ko man po mga pareantabay si Lola Vilma dyan po sa Tagas. Okay. So, Daniel, so far, okay ka na ngunyan? Okay na. Okay na. So, sa hiling mo ba, so, impluensya na iwinalat sa imo kan sa imong mga lola, nakatabang ning marhay para sa imong pagtalubo? Opo. Natabangan po ninda ako na sa pagbantay ninda sa kuya, mas naparayo pa ako sa mga barkada po bagang po yung mga may bisyo po ngayon. Okay. Na-encounter mo na din ang mga arog ka itong barkada? Dayman po. Kaya naiwasan ko po yun dahil po sa mga lola ko na tigsasabihan po ko na day po mag-ibang ngayon sa mga arog kayo ni. Mapaparot po ngayon ka dyan. Ayun. So, si mama mo nagguhiling. Ayun. Oo, eto siya watching. Ano masasabi mo kay mother? Advance happy birthday ma. Wow. Naali ng birthday niya? Sa 27 po, July. 27. Sa Monday. Na. Ayun. Belated advance happy birthday po pala. Okay. So, okay. Thank you so much, Daniel. Okay. So, we have
Si Jojo. Kala mo Jojo, ligtas ka na Jojo. Hindi. Okay. Jojo, ika, may halawig ka na bang experience sa ministry na dai mo madilingawan? Siguro po yung pagsaserve. Oh, pagsiserve. Hindi ko po yun malingaw na lagi po permi man po ako diyan sa simbahan. And as a senior po, bira na lang din po ako mag-serve kasi po as assistant na rin po ni Kuya Gab sa pag-assist sa mga aspirant. Ako po, bira na lang po ako mag-serve pero palagi po ako nasimbahan every Sunday. Kaya nagsimba na lang po ako. Okay, thank you so much, Jojo. Okay, so sa ngunyan, break muna kita, okay? Hanap buhay muna kita, hangos-hangos muna kita, boys, girls. So, sa sakuyang pagbabalik, ipapadagos na po sa tuyang programa. Modelo ko, digdi po sa programang Barkada ni Jesus, oras 3 minutos bago mag alas 2. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! An baretang ini hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemex for Kids. Ang Plemex for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Negundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Okay, balik na po kita sa satuyang programang Barkada ni Jesus. Ini man po giraray si Johnny Balyaran, and bago kita magpadagos, danguguntam una ang reflection ni Ate Christian Diaz. Yaon ba si Miss Christian Diaz via Zoom? Okay, go ahead po Ate Christian Diaz para sa imong reflection ngunya na pagkahapon. Hello?
Go ahead po. Go ahead. Ayan. Okay, so magayunon ang mga messages ni Lord sa ngunya na hapon. Sa una sa lahat, napakaganda ng tagpong ma-visualize natin sa Ebanghelyo mula kay San Mateo chapter 4 verses 18 to 22. So habang naglalakad si Jesus sa tabi ng dagat, nakita niya sina Simon Pedro at Andres. Hindi sila mga sikat na tao, hindi rin sila eksperto sa relihiyon. Mga ordinaryong mangingisda lamang sila. Ngunit, nang sabihan ni Jesus, "Follow me," hindi muna niya pinaliwanag ang buong plano para sa kanilang buhay. Hindi niya sinabi kung saan sila dadalhin o ano ang lahat ng mangyayari sa hinaharap. Ang una niyang paanyaya ay magtiwala at sumunod sa Kanya. Ganito rin ang ginagawa ni Jesus sa bawat isa sa atin. Kapag tinatanong natin, "Lord, anong ba talaga ang purpose ko?" Ang unang sagot niya ay hindi isang detalyadong plano. Ang sabi niya, "Follow me." And so we trust. So mas lalong pinapalalim ng Diyos ang tawag na ito kung babalikan natin sa unang tipan sa Jeremiah 29:11. Sabi niya dito, "I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future." So hindi tayo ang may hawak ng buong larawan. Ang Diyos ang nakakaalam ng ating kinabukasan. At meron ding pahabol si St. Paul sa Ephesians chapter 2 verse 10. Sabi niya, "For we are God's workmanship, created in Christ Jesus for good works." So pinapaalala sa atin na tayo ay nilikha ng Diyos para sa mabubuting gawa. Ibig sabihin, walang taong aksidenteng isinilang. Walang buhay na walang layunin. Bawat isa ay may natatanging misyon. So mga kabarkada, ang purpose ay hindi lang tungkol sa pagiging o kung ano man yung profesyon natin. Ito ay tungkol sa pagiging taong nilikha ng Diyos upang magmahal, maglingkod, at maging liwanag sa iba. Kapag sinusunod natin si Kristo araw-araw sa panalangin, sa banal na misa, sa paglilingkod, at sa paggawa ng mabuti, unti-unti niyang ipinapakita ang dahilan kung bakit tayo naririto. Hindi mo kailangang makita ang buong daan ngayon. Ang kailangan mo lamang ay ang lakas ng loob na gawin ang susunod na hakbang kasama si Jesus. Hindi natin natatagpuan ang ating purpose sa paghahanap ng tagumpay lamang. Natatagpuan natin ito sa pagsunod kay Jesus. Kapag kasama natin siya, unti-unti nang mauunawaan natin ang plano ng Diyos para sa ating buhay. So continue trusting, continue to serve the Lord. Amen. Thank you, Ate Christian Diaz, sa imong magayon na reflection ngunya na pagkahapon. Talagang very clear kung paano ta mas masasabutan, mas saaramon, mas i-identificar kung ano ba talaga ang purpose ta sa buhay. Siyempre, sabi nga ni kasubago kang sa tuyang barkada, si Barkadang Patricia, si Lord Pirmi ang nasa center ta. Di kita mawawara, di kita masasala kang sa tuyang desisyon. So, thank you so much, Ate Christian Diaz. And ang sa tuyang ECI family, sina Sister Net, as in sa iba pa po na mga kaibahan ta dyan. And thank you also kina Sister Key and sa iyang tugang, si Sister Carrie May Vicente. Okay? So, sabi digdi, shout out daw kay Jao. Tama? Jao Del Prado. Special request ito sa imo, Gab. Opo. Hi, Jao. Shout out. Ben, okay lang dito mo. Okay, hilong muna kay Alea May Casada and Emily Maternum. Okay, good afternoon po. And syempre kay Jamila May Padua
As in sa iba pa po na mga nakaantabay ngunyan na pagkahapon, hindi na po kita sa satuyang modelo mo, modelo ko. Modelo mo, modelo ko. Sa panahon daan na medyo nalilibungan kita, ano ang pinakadakulang dahilan para di kita mag-alinlangan kay Lord? O, balikan ko nga si Kim. Kim, sa mga panahon na medyo nalilibong ka, ano ang dakulang dahilan para di kita maalinlangan, di kita matakot? As in, lalo na bagad ako kinakakakontribute. So, pressure sa trabaho, pressure sa pagklase, impluensya kang ibang tao. As in, ang satuyang pagmati na minsan, wara kita sa direksyon, di ba? Kim, ano kaya ito? For me po, it is normal to be afraid. Okay. Normal lang naman na mag-isip or like, ito ba ang tama para sa akin? Lalo na kapag if that decision will have a huge impact in your future. For example, kung ito ba ang tamang course sa akin sa college. For me, gusto ko magpare and I'm already discerning it for the past maybe 5 years. So, ito din, yun nga yung example ko na, ito ba yung tama para sa akin? Ang ginagawa ko na lang is through prayers and also serving sa masses. Ito po yung parang, kumbaga yung simbahan, ito po yung parang comfort ko sa mga problems na nadadaanan ko. Kumbaga, kung igwang pigaapod na comfort zone, igwaman ika ni parang comfort place sa imong pag-iisip para magibo malabanan ang mga siring ka ito na nakakakontribute ka mga takot para di kita mag-alinlangan, Kim. Opo. Yun, okay. Thank you so much, Kim. Okay. So, balikan ka later, Kim. Magayunan po, kasi parang napapanahon din talaga. Sabi nga ni po, ang mga kabataan, parang vulnerable po ngunya na panahon, especially sa mga nangyayari. Imin na din aram. Ako po, saro pamanduman. So, kumbaga, dapat na maging rason kung dapat kita magpadagos. And siguro, very important ba ang pamilya? Siguro, haputon ko si David. David, gurano ka-importante ang support kang family na sa pipili tang panahon, bagay, or desisyon sa buhay na at least lamang pag feeling ta nag-aalinlangan kita, natatakot kita, and itaaram kung ano ang dapat na maging desisyon, gurano ka-importante ang support system ta? Napaka-importante po na may suporta ang satuyang mga magurang. Kapag may kaipuan kita, sindaang nagtatabang sato, kung may mga problema kita, pwede kita magagad advice sa tuyang mga magurang. Tas Okay, third, ano kaya ang possible na mangyayari? Siguro base sa imong eksperyensya, if ever na warang support ang family, tapos feeling alone, ano ang possible na mangyayari sa sarong aki, sarong hoben, pag-araw kayo ito ang namamatean ninda? Sa tingin ko po, ang mangyayari po sa mga aki na walang suporta kang magurang, sige, it's okay. Parang mas kulang sila sa advice, tapos parang meron kasi sa amin, may narinig ako na kulang sa suporta, parang mas naano sila magsimba ngaya. Parang pinipigilan din. Ayun, okay. So parang daisindang harayo ang buot ninda kay Lord pag-araw dito. Pero nandito naman po kami na mga kuya nila to advise, to naturuan sila para mas mapabuti at mapabuti yung mga values. Yun po. Okay. So, yun naman talaga, third, ang pinaka-importante. Kumbaga, parang may ilo-look up sa sarong tao para at least ma-encourage pa na magpadagos. Tama? Opo. Ayun. Thank you so much, third. Okay. Thank you, third, ha?
Sabi ni Huno Barameda Raposa, okay, only the Father knows the plan of His creation. The Lord declared plan for the prosperous of His creation. Okay, thank you so much, Juno Barameda Raposa. Okay, I guess, di ko pa nabalikan si si Daniel, tama ba? Si Daniel? Ano ba? Ako na magtaraman. Sige, balikan ko si EJY. Yeah. EJY, paano nakaka-affectar ang mga eksperyensya mo sa pagpangadi as in sa imong relasyon kay Lord? Very powerful po talaga ang mga prayers natin. It may be simple as we see, as we think, pero very powerful po yung mga prayers. Let's say for example po, may mga problema tayong pinagdadaanan sa mga araw-araw nating buhay. Minsan nakakaisip tayo na wala nang pag-asa. Parang kumbaga huli na ang lahat. Kumbaga we are cornered na. Pero minsan kapag binigay natin yung buong tiwala natin sa Diyos, nag-pray tayo, nagsimba tayo, minsan nagkakaroon tayo ng unexplainable strength. Okay. Kumbaga parang may lakas tayo na hindi natin maipaliwanag, pero alam natin na kaya nating lampasan yung problema na yun dahil sa prayers and dahil sa faith natin kay Lord. Ayun, may pagkakataon ba EGY na nag-isip ka na din, ay, mapundo na muna ako sa pag-serve? Yes po, maraming oras. Okay. There's so many times. Anong factors ay nagkakakontribute na mo ito naiisip? Siyempre, unang-una po, dahil busy person po tayo, minsan nawawala ng time. Pero, as I realized, dapat pala talaga unahin natin, kumbaga, mas pagtuunan natin ng pagpansin si Lord. Kumbaga, sa lahat ng bagay, bigyan natin ng oras at i-priority natin si Lord. Then, yung mga bagay na ginagawa natin, para sa atin, para sa pamilya natin, kusang gaganda na lang yung flow. Okay, so kapag natagpuan mo na or na-discover mo na yung magandang flow ng buhay mo, ano ang pinakamagandang pwedeng makatulong nito sa yung buhay and of course sa community na meron ka, EGY? Kapag po maganda yung flow natin sa buhay natin in relation to God, mas marami po tayong tao, especially mga bata, na pwede nating ma-inspire. Okay. Tulad po ako, gumagawa po ako marami po akong activity sa simbahan namin, like nag-tutor and Bible study. And hindi naman po sa pagano, pero nakikita ko po sa mga mata and sa reaction ng mga bata na nai-inspire ko sila, nai-inspire namin sila. Na kumbaga, yung pagiging malapit sa Diyos, hindi boring. Sobrang saya. Yun po. Okay. EGY kasi kapag tiningnan ka, parang very strong ang personality mo. Pero dumating na din ba sa buhay mo na naka-experience ka ng kalungkutan and even yung experience na mapapaisip ka talaga na, Lord, bakit ito nangyayari? Yes po, maraming araw po na ganun yung kasi pwede tayong malakas, pwede tayong confident, pero tao lang din naman po tayo, hindi po tayo perfecto. Siyempre, nakakaranas po tayo ng emosyon, especially kapag may mga mabibigat na problema. Yun po, ma'am. Ayun, so sa tingin mo, EGY, it's normal na yes ganun? Po, it's normal and it's part and it's beneficial po. Kasi yung pain or mga pagsubok na pagdadaan natin, it's an opportunity to grow. Thank you. Barkadong Patricia, sa tingin mo pa, yung experience mo din as a youth, it helps you grow talaga sa career, sa family relationship, and iba pa na pwedeng makatulong sa atin as we go on? For me po, as I've said po before, nagkaroon po ng big part yung growth ko sa music ministry and sa youth ministry to what I am as a person. Especially now po na
first of all po, of course, na nasa simbahan tayo, Mhm. ang tinuturo po dyan or ang qualities na usually na napopossess natin galing sa teachings ng church Mhm. is of course is yung paano maging empathetic, Mhm. paano Okay. maging very concerned Mhm. sa people around us. Mhm. And now na I am pursuing sa medical field po yung Mhm. pinopursue ko. Okay. Recently po, kakatapos ko lang po sa 1-year clinical internship ko po sa Bicol Medical Center. And I can say po na naging big part po ng how I treat and how I face my patients is naging big part po dun kung ano po yung natutunan ko sa simbahan. Most of the time, I can see, hindi na most of the time, pero siguro there are people, Mhm. there are staff, there are co-interns na nakikita ko na parang medyo namamanhid na sila Namamanhid. on how they see their patients. Okay. Parang siguro po yung empathy or yung concern or yung pagiging soft nila sa patients is medyo nababawasan and they are just there to do their jobs. Mhm. So, throughout my internship po, naging mindset ko po na I should not be desensitized Mhm. in a field wherein empathy is the real medicine. Ayun. Mhm. So, siguro po, since yun yung naging mindset ko talaga, big part po doon yung teachings ng church. Mhm. Yun po. Magayon ang sinabi mo, empathy is the real medicine. So, pag ganun pala, Patricia, na nasa medical industry ka, hindi ka lang nakafocus sa, kumbaga, sa healing ng Yes po. pasyente na, kumbaga, kung anong mag-cure sa sakit, kundi even sa emotional. Opo. Ayun. So, sa tingin mo, Pat, yung situation ng isang tao na dapat meron pa rin tayong concern sa ating sa kapwa, hindi talaga dapat siya mawala. Yes po, kasi hindi lang naman po doon, kuhari po yung patient pumunta sa doctor, hindi lang naman po yung patient mismo yung nahihirapan. Mhm. Also, yung mga bantay Yung po bantay. nila. Yung mananggad. Opo, yung mga nagbabantay, hindi lang naman po kasi yung mga bantay, hindi lang po sila nagbibigay ng time para masamahan si patient sa hospital, but also financial, sila din po yung nag-help. Mhm. And knowing the society now, I think mas maganda if we were to be more concerned and we were to be more empathetic with one another. Kasi if lahat tayo magiging harsh with one another, parang it won't be good para sa kapwa po natin. Yes, opo. Parang madadagdagan lang yung burden. Yes po. Yun. Okay, thank you so much, Pat. So, mga tugang dakulong kita, kinao ko dan sa to yung mga bisita ngayon na pagkahapon, and very inspiring talaga ang sa indang mga pigbubutasan. Sabi nga ni dailang kita nakakaakod sa mga lola and lolota kasi minsan na na sinda lang, pero kapag kinaurunta ang mga hobbiness, nakulong kitang makukuha sa inda. Okay, so thank you so much. Sabi digdi ni Ella Garcia Andra Baldres, E.G. Young, wow, galing mo po sir, inspirasyon ka talaga sa Alcala. Wow. Nako, actually ini pong mga yaon ngunyan digdi ng mga youth, gabos po in inspirasyon po ininguyan na hapon kang gabos na mga hobbiness. For sure dakulong kamong natatabangan ngunyan na pagkahapon sa indong mga pigbubutasan na pahayag, so talagang magayon, wala akong masabi. Minsan may tao ba, may pare or youth leader, minsan member kang family na kapag nahiling ka mo na ipangluyahan na iyo pa so nagpupush na sige na magduman ka na sa simbahan, or igwa din ba na member kang family na banggi ka na lang nahihiling o dararahan na inagamit mo sa simbahan. Na-experience niyo ba yun? Pero may man. ano ang nagiging kasimbagan nindo? Ako po. Okay. Sima before, pero may iyan, nagahiling yan for sure. Oo. So, pero may yan before, na ibanggi na noy. Mhm. Tika pa nagkaon. Okay. Nagkaon na ako sa kusina ni Father Dad. Nagsimit ka na duman sa kusina. Ano simbag ni Mother? Parang,
syempre, siguro, dahil taman masabi na uuyam ang satuyang parents na mas dakol kitang time sa simbahan. Siguro, Yes. gusto man din ninda yan, pero syempre, parang nakukulangan din sila ng time na kami, kulang din ng time sa inda. Pero ngunyan, siguro, na-inspire din ang sa kuyang ina. As in, siya na siyang katikista. So, duwa na kaming dahil nakakauli sa arong Si Papa mo dahil man masyado. Si Papa po, saroman po siyang lay minister sa parokya. So, minsan, ang harong, dahil nakitawod sa balay Puro na kami nasa... nag-serve. So, Pero anong magayon duman kung hihilingon tayong whole picture na arugay ito sa family, madalas yaong kumong sa simbahan, anong magayon na pwede duman na reflection? Kami, sa samuyang pamilya, tulo kami, no? Si Mama, si Pa, ako. Ako ang inot na naglaog as member kang ministry. So, minsan, ang ibang pamilya nagpupuon niya kay Mama, kay Papa dahil sinda ngayon sa wrong member. Kaya so, aki, ipigalaog din sa simbahan. Yes, opo. Parang ang nangyari sa mo is baliktad. Ako sunainot na Ika naging member, ng aki pa. And ultimately, ngunyan, so duwa, parang na-inspire din sinda na laog din bilang mga tagalingkod sa simbahan. So saro man ang magayon na reflection is that bako lang permi ang inspirasyon siguro bako lang permi so mga nakakagurang sa tuyan. Minsan ang mga youth, ang aruging mga jóvenes na iwaman din kami kay mga impact siguro sa buhay kang kada sa Yes. So parang naiiba. So story po ni Gab kasi si Gab mismo so nag-encourage sa parents, 'di ba? Wow. So medyo iba yun kasi usually sa parents nag-encourage sa tuya. Ika Kim, si nag-encourage sa imo. Ang nag-encourage po sa akin, si Papa po. Kasi nung bata pa lang po ako, palasimba na po yan. Ayun, okay. Kaya parang, tapos habang nagsisimba po ako, parang napansin ko, sino itong mga dumadaan sa gitna? Okay. Tapos sabi ko, parang gusto kong sumaling maging ganon. Tapos sabi ni Papa, ay nga Kim, mga ano nga yan, mga altar servers. Paglaki mo, isali kita. Wow. Tapos nag-join ka na din. Opo. Doon na po ako nag-start na parang ito na nga po hanggang ngayon, nagsiserve pa rin. And yung mga knowledge ko naman, gusto ko lang sagutin yung question earlier kanina. Yes, go ahead. Bakit matagal na ako nagsiserve? Yes. Gusto ko din na mapalakas yung connection ko with God as well as sa mga bago na servers. Yung mga past na mga mali na nagawa ko, gusto kong hindi nila maulit. Yung mga so that at least maayos na, hindi na nila maulit yung mga wrongdoings ko. Yun lang. Ayun. So, kaya pala Kim, ngayon, malaki din yung influence mo na nag-iisip ka na pasok ako sa bukasyon ng pagpapare. Wow. So, may future priest pala ang San Ramon. Sana po. Okay, sana. Yes. And we're praying for you, Kim. Okay? Thank you. One day, ika naman ang mataw sa muya kitugon ngayon na pagkahapon. Thank you so much, Kim. Okay. Third, sa healing mo ba, third? Nakikigis ako si third. Sorry, third, wala kasing first and second. Okay, third, may mga nag-iisip din kasi baga na parang nasusupog sinda kasi yung iba nangangaluwag baga, uy, permi ka na lang ngayon na sa simbahan. Dapat ba talaga na ikasupog tayo na nag-serve kita kay Lord? Yang hindi po dapat natin iya na nag-serve tayo. Dapat nga proud pa tayo sa sarili natin na malapit tayo kay Lord. Yun po. Okay, bakit sa tingin mo third dapat proud tayo? Kumbaga maging proud tayo sa sarili natin dahil yun na nga, malapit tayo, tas baka marami pa tayong encourage na maging aktibo din sa simbahan. Yan po. Yun. So, kumbaga third, pwede
mapalitan yung pag-iisip ng ibang tao, ng ibang kabataan na baka man talaga makasupog. Instead na masupog, marina ka mo, di ba? Opo, ganun Mas may encourage mo sila. Opo. Wow, thank you so much, Third. Kaya pala mahiguson ka, Permi. Yeah. Alright. Okay. How about si gusto ko balikan si Pauline eh. Kamustahan ko si Pauline kung nawaraan na kurab ni Pauline? Medyo nawala naman Nawalan, po. Pero nanginginig sa lamig ko. Dahil ko na aram kung ano ang gigibuhong ko. Pero okay lang yan, Pauline. Kasi pag naglawas baga kita mainit na ngunyan, malilipot mo na ika. Okay. Okay. Pauline, so yung yung pag-join mo sa choir, mas lumakas ba yung faith mo, yung prayers mo, and other spiritual activities na sa tingin mo dapat makatulong sa imo as a person? Opo, like, lalo na po sa pag nag-homily po si Father, mas... Sinong Father? Si Father Dave Father po. Dave. Okay. Marami po ako natutunan po sa kanya, and lalo na po, nakaka-relate po ako dun sa mga sinasabi niya po. Like, sa mga problems ko po, natutulungan po ako doon sa pag-homily po ni Father Dave. And, yun po. Okay. So, duman sa mga homily mo, may may naisa sa buhay ka, Pauline? Opo. Like, hindi ko po alam kung kailan na Sunday po yun. Pero po, na homily po ni Father Dave yung about mental health po. Okay. And Yes. dun po, nung time po na yun, masyado po akong down sa sarili ko noon. And, thankful din po ako doon kasi buti po nag-attend ako nung misa na yon kasi medyo nabawasan na rin po yung pag-problem ko noon kasi parang nakakuha po ako ng assurance noon. Ayun, okay. So, so far, Pauline, yung issue about mental health, sa tingin mo talagang napapanahon siyang pag-usapan? Opo. Okay. And, yung mga youth na active sa mga ganitong ministry, may malaking part sa mga ganitong campaign? Opo. Like, pag nag-join ka po ng mga youth po, like, katulad din po sa choir, syempre po, nalilesen din po yung yung stress mo po since may mga friends ka po doon na sasamahan ka po. Ayun, okay. Thank you so much, Pauline. So, yun din baga kasi ang pigi-encourage sa tour ni Pope Leo, di ba? And yung homily about mental health, ibinaba talaga yun sa mga dioceses para kumbaga maipalaganap, magamit sa homily, and mas maintindihan ng tao kung gaano ka-importante na pag-usapan ng mental health. Especially nga po, maraming issue kadako ng sa mga eskwelahan, may mga bomb threat, and involved yung mga estudyante sa ibang kareribokan sa and di kun siguro kung maghiling talaga kita ni news, siguro mas talaga kita na okay, tabangan ta na mas magkusog ang arog kaining programa. Okay? Si Madam Chakhan, Chakmi. Hello po. Diyan po yan sa Mami mo. Yes, sabi na kapandok mo siya. Kaiba ko kaya ini sa UST. Opo, sa UST po yan, ma'am. Apo. Ano masasabi mo sa iya? Naghihiling siya ngunyan na hapon. Hello po, Mama Roslyn Perez Adra po, and sa tatay ko po. Then sa mga lola and tita ko po nanonood po sila, very supportive po sila. Hello po. Sabi niya, God is good. Thank you DCGB for this program. Buboy EGY, you're doing great there. Wow, talagang buboy na buboy. And greetings to you, Jenny. Thank you so much po. God bless po. Okay? So, sa ngunyan, igwa na sa nakitang 30 minutos, matatapos na kita. Excited ka mo matapos o dahil sa dahil sa garong gusto nyo na data na tapuson? Okay, so ngunyan na pagkakapon, ready na yung yung tugon. Okay, sige. So ngunyan, dadangugunta ang tugon ka sa tuyang parish pastor, si Reverend Father David Thomas Ramoso, and pakatapos kayan, pwede kita mag-go anding reflection na pwede tang i-share sa tuyang mga viewers and listeners.
Tugon sa Jóvenes. Tugon sa imo. Tugon sa gabos. Mga tugang si Reverend Father David Thomas Ramoso. Diyos pa rin ang hapon sa Sindugabos, mga aki, mga tugang, mga jóvenes, lalo na sa mga taga San Ramon nato youth. Dakulaon na maray ang oportunidad na tinaw sa kuya na at least makataunin digit na refleksyon na makatabang sa mga kaopinesan worldwide. Nyata, kadaklan na beses, dapat ang masabutan muna si Isay at Barkada. Asimba ko na magkaigon ng Barkada, iwiniso kasimbagan ta na bilang sarong tao, kita pigapon social being. Dahil man kita nagiging maugmakon, sulo-sulo sa na kita. Gusto sabihin ko niya kita na ikwanin naturalesa na kita nakikiiba, nakikisumaro sa ibang tao, nakikipagbarkada. Kaya nga ni kung ang sarong pagiging barkada na iyan, kasi simpagan kung kita mismo nakikiiba sa saduyang kabataan, sa saduyang mga miyembro kan ibang youth, na ikinakaong pata because di kita nagsusulusol. Pero ang kinagayon, kung halimbawa kita nagiging barkada, kung dinadara kita sa karahayan, kung dinadara kita sa tama. Asin mas nagiging hararong ang mismong barkadahan kung kita bako sana na nagiging sumaro kita dahil barkada kita, kundi ang nangyayari di kung dinadara kita sa mahal na Diyos. Kaya magagaugmaw na kung markay na may mga aki niya na nagsisimbag sa pagkapunan ng mahal na Diyos ni ngunita sinda mismo nakakamate kung na dahil sa barkadahan na dinadara sinda bako sana sa tama asin barahay kundi sa kaguranan. Kaya ini naugmano kung maray kung may mga aki na nagsisimbag sa pagkapunan ng mahal Diyos, mas inganit mga aki pa kung sa pinupunan niyan sa pagiging sakristan, sa pagiging paglingkod sa simbahan bilang mga acolytes, asin yun napakusan ng barkadahan dahil mismo nasisimbagan sa pangaypuntang makisumaro, kundi naglilingkod kita because yaon ang kaguranan bilang sentro ang buhay ni sarong kabataan. Kaya ngunyan, siguro mas magayuntang mahiling ang barkada, nagiging tunay na barkada, bako sana sa panahon na kita sabihon ta ng kudigwa o barkayan pag-irimahan. Dahil nag-iirimahan mag-irara kita, maski ang saro alimbawa na panungkal, paano kita tatabangan taan kapwa na kabataan na mismo iyayahon ta na ibalik sa dati. Guru bagang alasahong tatanganit na maibalik. Tanapanungkal lang ani, ay mo dapat iyan na rauton pa, kundi tabangan mo, tayo ini ang pagiging barkada ni Jesus. Na dinadara mo, makusa na sa tama, makusa na sa karahayan, kundi dinadara mo, tangan lugod, makabalik iraray sa mahal na Diyos. As in, importante man markay na ang sarong barkada, makusa na yan ay hiligta na barkada ka kung halimbawa na iyaon kumitsan kung nagmagayagaya sa ng pag-irimahan dahil siling sa mga disipulos, pakuman sila perfectong tao, nag-irimahan sila, pero saruan na importante na ma-realistikan mga kabataan mo niyan na dapat bilang barkada saro sa pinaka-importanteng ibuho na yun na nagdadamog kita. The act of listening. Na sa pagdamog niya ito sa lambang saro, lalo-lalo mo niya ng panahon, ini ang inahagad sa kuya. The act of listening. Tanganin sa pag nadadamog ka sa imong barkada, bako sa lang dinadamog mo, kundi inaantabayan mo. Sinasabi nga ni Kayan, accompaniment, pinag-iibahan mo, tanganin po sa pag-ibahan mo, malay mo sa pagdamog mo sa iya, dadarohon man iyan sa pagkabitbit sa mga Diyos. Kaya magayon bagang tapuson ko ang sa kuyang alipot ng patara-tara refleksyon sa satuyang pinakatema sa ika-dayo mag-jubilikan diocese na sinasabi tangaling sa enot na tataramon, biniyayaan, pinagbiyayaan kita ni mahal na Diyos yung mga regalo na dapat natong i-develop bilang barkada. Tangan nilugod, so sa tuyang na ako na biyaya, iyo inianak yan sa kadua. Inaantabayan kita ni mahal na Diyos. Kan sa tuyang mga regalo ini,
bako tanga nilulugod sa dirihon. Kundi ang pinaka-ultimo, sinasabi kan sa kanta, sa Diamond Jubilee, sinusubukan kagurangan, sinusubok ka mo, mga kabataan, bako sa nalugod bilang pag-antabay sa silong pagkabarkadahan, kundi lugod darahonin mo si Kristo, maging sentro kan sa inyong pagkabukay at sa tuwing kagurangan, tanganin na padagos ko na mamater ni doon kagurangan na ini, kamo man sinusuko na darahon at Kristo ini bilang barkada, tunay na barkada para sa lambang sa mundo. Sa Saint Lugabos, lalong-lalo sa mga kabataan na nagdadago po niyan, bako sa nakamuan pagnaong kan bayan, bako sa nakamuan pagnaong sa kapit na panahon, kundi kamo mismo ang mag-aakumpanya, kamo mismo ang mag-aatabay sa kapwa nito kabataan, tanganin na darahon ang barkada, bako sa nasa karahayan, bako sa nasa tama, kundi darahon sa mismo pakapit din sa hararong na relasyon sa mahal na Diyos. Salamat. Thank you so much, Reverend Father David Thomas Ramoso, ang parish pastor po ka San Ramon Nonato Parish sa Tagas Daraga Albay. Sa imo pong magayuno na mensahe, sa imo magayuno na tugon sa mga jóvenes padre. And at this point, nangugunta naman ang reflection kang sa tuya mga kabataan na yaon tigdi sa tuyang studio. Balikan ta si Barkadang Gabriel. Go ahead po. Okay, so magayon so sinabi ni Father Dave Casubago na kung saan nag-focus siya sa word na barkada. Ano? Okay. So kita gabos ko niyan, Ate Jen, kita gabos magbarkada, no? Pero siguro gawa ko ki ibang take. Siguro mas magayon na ining barkadang ini maging mga tugang. Okay. Yes. Igwa man gira riyan pagkakaiba ang barkadaan asin magturugang. Kasi sa muya ako, only child ako. So, sabi ni Ma, gusto mo pang yaning tugang? Ano sabi mo? Kaya pa nanting mama. Sabi ko, okay na ako. Okay na. Kasi mga tugang pala na ito, makuko ako, tigdi sa mga kaiba ko muna. Yes, opo. So, dahil sa simbahan, dahil sa pagmidbid ko kay Kristo, as in dahil sa pagsunod ko kay Kristo, bilang sarong only child, kaiba ko ning mga tugang, nin mga barkada, nakaiba ko, bako lang sa kaugmahan. Siyempre, kitang mga youth, pero kita magbarkada, kita get together, aron kayan, after kang misa, maduman, siguro, ining mga tugang, pag may mga problema, so nahagadan ko sindaki tabang, as in, dakol mataram, si Kuya Gam nga mga kaiba ngayon kayan, puro nga mga sa mga aki pa. Aki pa. Nasasabihan ka. Naho, yun na hiling ninda. Siguro kaya, sa mga aki pa, dakol din sindaki makukuaman siguro sa kuya na advice. Siguro, sa mga aki din, iyuman ini sa mga aki na kaipuan din talaga ngayon guidance man ning sa indang kuya. Ayun. Kaya, okay. Siguro ang role kang kada saro sa tuya is bako lang maging barkada, kundi maging tugang ate asin kuya. So, yes. So, thank you so much, Gab. Okay. Sige, ano man ay sa imong nakuha sa reflection ni Father Dave. Jojo Mendioro. Okay, Jojo, go ahead. Naghihiling si Father Dave. Magayunon po, Ate Jen. So, nagtaram ni Father Dave. And yun nga, sabi nga ni Kuya Gab na magturugan kita and magbarkada. Ako po kaya is maraming barkada, iba-ibang barkada. Pero ini po ang mga barkada or na nakapaugma sa akon or pag may may mga problema, pag sila lang ang pupuntahan ko at sila din ang nakaka-heal or nakakapagsabi sa akin, kaya masaya ako na nakilala ko sila and hindi lang naman sila, marami pa po. Yes, opo. And ang kinagayunan naman, Jojo, is saro ka na din sa nagatao sa inda ng inspirasyon, diba? Yes po. Okay, thank you so much.
Jojo, okay? And mga noorin, abangan ta ang baile ni Jojo. Yan, sa fiesta po, antayin niyo Sa ako. fiesta. Okay, how about si Daniel Olisha? Alright, Daniel. Go ahead, Daniel. Ay, pwede po pa yung tanong po ano dyan. Ang reflection ni Father Dave sa hiling mo, ano ang pinaka nakuha mo duman na nagtatak sa imong isip? So, base po sa reflection na tinao ni Father Dave, ang nagtatag po sa Kuya Duman is so, pagpilit laki barkada Okay. na dadarown ka sa maray na gibo na aantabayanan ka sa paggibo ki marahay bako lang sa simbahan kundi sa komunidad sa barangay, sa eskwelahan as in lalong-lalo na sarong. Alright. Ito mga sinabi mo, Daniel, importante din ba na kung saan ka nagduduman, dara-dara mo siya? Opo, importante po lalong-lalo na sa school. Siyempre kayo pa makipag-communicate sa imong mga classes, sa mga professor, as in sa mga higher levels or sa lower levels na grades na makipagbarkada ka na sa marahay upang madara ka man sa marahay na gibo. Araw kaya yan. Okay, sige. Thank you so much, Daniel. Daniel, uli siya po mga tugang. Okay, balikan ko man si Miss Patricia Alberto. For me po, yung biggest takeaway ko doon is talagang no man is an island. Okay. So, need po natin, sabi nga po ni Father Diva, social beings, di po tayo pwedeng mabuhay mag-isa. Pero I think we also have the choice to choose kung kanino po tayo makikipag-friends. And I think one of magandang basis po sa pagkikipag-friends is yung if same kayo ng purpose and same kayo ng pupuntahan. Kasi if same gaya po na ganito po yung mga friends ko po nakasama ko today, same po na purpose na nagsiserve po kay Lord, parang mas nagiging bigger po yung flame. And yung flame na po na yon is nasi-share po siya to other people. So, mas dumadami po kami. So, yun po. And not only po sa friends ko po dito sa church, also yung other friends po natin na nakakasalamuhan natin sa school, sa other sa other parts ng life natin. I think it's also good to be a friend that is not superficial. Yung hindi lang po tayo friend nila kasi we're happy when we're together or nagbe-benefit tayo kapag kasama natin sila. Yes. Dapat andun din po tayo kapag when they need help. And sabi nga po ni Father Dave, the act of listening is very important to create bonds din po na malalim para we'll help each other to the greater good lang po. And di na po tayo makaka-affect sa kanila in a bad way. So, dapat po kapag may kipag-friends po tayo, we only mean good for them and for us as well. And dapat yung objective natin is to spread light and positivity and God's grace. Yun lang po. Ayun, okay. Thank you so much, Pat. Patricia Alberto. Okay, balikan ko man si EGY Adra. Okay? Yes po, ma'am. Okay, go ahead po, EGY. Yung takeaway ko po dun sa sinabi ni Father Dave and overall po, yung pag-serve po sa simbahan, pag-serve po sa Diyos, and pag-serve po sa community, walang pinipiling edad. Wala din pong pinipiling estado. So, lahat po tayo welcome. Lahat po tayo pwede mag-serve. May kasabihan nga po na God don't call the qualifies, but He qualifies the call. Ayun. Okay, thank you so much, EGY Adra. So, we have Jay Haimalin. Ang key takeaways ko lang po doon sa sinabi ni Father and sa sinabi nila po, just like sa sinabi ni Ate Pat na
sabi ni Kuya Gab na lahat ng tao is barkada natin or kapatid, ituring rin natin sila as family po. Since alam naman natin lahat na may mga sarili tayong problema, and sabi rin ni ate pati ni father, mas maganda na makinig kaysa mas maganda na makinig, unlike doon sa mga ibang tao na papakinggan ka lang nila tapos parang baliwala na sila sa iyo. So much better po talaga na makinig tayo doon sa isang kaibigan natin para hindi tayo umabot doon sa point na mas lumala yung problema na hinaharap ng kaibigan natin or barkada po. And hindi rin ba dapat dapat din ba pakinggan Jay Haimalin para hindi natin siya ma-judge? Sa tingin ko po, mas maganda na mas pakinggan natin sila, lahat ng problema, lahat ng pinagdadaanan nila po. Okay. Para as partner rin doon po sa problema nila, may matutunan rin tayo po. Tapos mababago rin natin yung path nila at natin. Mapupunta tayo sa magandang path instead of doon sa maling path na papuntahan naming dalawa as partner na pagiging magkaibigan po. Ayun, oo. So, dapat talagang nagdadamayan. Yun. So, habang tigdadangog, tigdadamayan mo siya. Wow. Thank you so much, Jay Haimalin. We have also Jayden Despi. Okay, Jayden. Okay, Jayden. Okay ka lang? For me yung reflection ko po, nagtatak po sa akin yung pumili po ng barkada. Kasi okay rin po yung napili ko. Kasi okay. Sige. Yung pipili din ng barkada, dapat na hihikayatin ka pang mas lumapit kay Lord. Actually po, mas gusto ko pang maghikayat rin ng kaibigan na pumasok sa pagsakristan para mas imbis na yayain ko sila parang ipalayo ko sila, ipalalapit ko sila kay Lord para mas lalo pang mag-grow ang faith nila and yung relationship nila kay God po. Kasi nung bata pa lang po ako, believe rin po ako sa sarili ko kasi lumaki po ako ng maayos po, hindi po yung parang geng-geng naman daw ngayon tinatawag nila po. Kasi si mama po kasi parang nasa trabaho po siya palagi and parang wala po ako time sa mga sa sarili. Opo. Pero napalaki ko rin po naman sarili ko na na mabait and mas good boy. Good. Very good. So yun naman, very happy naman si parents mo. Thankful po rin ako sa kanila kasi tinuruan po rin ako ng mabuting asal po kasi hindi naman po ako nila ginagaya sa ibang tao na or ibang bata na pasaway and medyo napapalayo kay God po. I choose to be good and again po. Okay. So parang hindi ka naman talaga pasaway, Jayden. Hindi ko po sure. Okay, siguro idiretso ko na. Ano ang sa imong one word na pwede mong iheras ngunya base sa imong experience bago kita matapos? Yung barkada po talaga kasi yung sinabi ni Father na mas kailangan natin mas mapalapit kaysa mapalayo kay Lord po. Ayun. Sige, thank you so much, Jayden Despi. And we are very lucky na nakaibahan mi kadigdi. And thank you sa imong pag-inspirar sa samuyang nyo na hapon. We have also Pauline Mayor. Okay, Pauline, go ahead. Kaya pa? Same din po sa choose your friends wisely din po. Para po nag-guide po kayo na sa tamang direction din po kasi pag nasa mali ka rin po na friends, na-influence po agad. Lalo na po ako, mabilis rin po ako ma-influence agad-agad. Kaya I'm very lucky rin po na magkaroon ng friends na matitino po. Okay. So, kamusta na ang pagmati mo ngunyan, Pauline? Kamusta okay na po. Okay na. So, kung may one word ka na pwede i-share sa Samuya as you join digdi sa Barkada ni Jesus sa DCGB, ano yun? Pwede man one word, pwede mo man dagdagan. Okay. Ayun po, girl faith na lang po. Girl faith. Girl faith po kasi
yung sa mga friends po, pwede mo rin po silang ihikayat po na para sali rin po sa mga youth po, para din po mapalakas din po yung spiritually nila and mas makilala po nila si God. Ayun, okay. So, thank you so much, Pauline Mayor. Namigbidan mi man ngunyan ki maray si Lord na dahil sa imo. And we are very lucky also. So, thank you so much for your time, okay? Bayaran on air at online. Sa bawat Okay, so inabot na kita sa oras na isa to yung pamamaara, pero bago tatapusan ining programa, gusto ko balikan ning hagada ning mensahe ang kada saro sa Indo di ko na siguro saro-saroon. Sige, dara-diretso na kita. Sige, one word pagmati, kung may gusto ka mo i-greet or kung may gusto ka mo mensahe, go ahead. Sige, balikan ko si Gabriel Bitare. Okay, sa to yung mga taga-subaybay ngunyan na pagkahapon. Yeah. Baka matawan kita ng chance tigdi sa DCGB. Joke lang. So, ang masasabi ko lang ngunyan sa to yung mga viewers is gabos na mga member, gabos na mga youth na nagsiserve sa simbahan and gusto pa mag-survey, padago sa pag-survey. Yes. Thank you so much, Gabriel. So, we have also Patricia. Last message ko lang po, siguro, when finding your purpose, wag po nating isipin na magpipik lang tayo ng purpose. Tigmo-mold po yan. So, ask God during the process, discern, and always think na God is with you. And di yan ibibigay sa'yo ni Lord if hindi ka niya tutulungan matapos yan. Yan lang po. Okay. Also po, yung sa event po ng San Ramon. Mag-ano na po ako. Sure, yung sa San Ramon po, sige pa, dito ba siya i-flash? Ano po siya, ongoing po ang pag-register. Pwede po mag-chat sa page. And sa, din po, Parish Secretary's Office, available po doon. May nakabantay po doon na pwede po pag-registeran. Yung, naka-flash po yung thank you po naman. Naka-flash po yung mechanics, yung prices, and yung shirts po. Thank you po. Sa 29 po yan, August. Thank you. Thank you so much, Patricia Alberto. Okay? So we have, sige, balikan ko naman si Daniel Olicia para connected doon sa sinabi ni Barkadang Patricia. Daniel, go ahead. In addition po sa announcement ni Ate Pat kanina, yung fun run po, registration is hanggang August 9, 2026 lang. And gusto ko na rin po kunin yung chance na pasalamatan po yung mga sponsors kang San Ramon 2026. Go ahead. Luminario Prints and Design, SK Tagas and Barangay Council, Biscay Fitness Gym, Willie and Sons, Ben's Bakers, Fresh Drop Water Refilling Station, Casa Katrina, Clark Med Trading, Alpha Care Water Refilling Station, and Converge ICT Solutions po. Thank you so much po. Okay. And sa mga gusto po mag-register, so mga detalyas po, pakibisita na lang po sa Facebook page kan San Ramon Nonato Parish, as in so gusto po kan on-site registration, magduman na lang po sa parish office po. Salamat. Okay. So hanggang 5 kilometer pa lang ang dadalaga nun. Paano sa mga seniors na di kaya magdalaga? Walk mga na lang. Abangan na lang sa Zoom pagkatapos. So, sabi ni Daniel, hanggang August 9 na lang po ang registration kang Fan San Ramon. So, manggurano nga iso registration? So registration po is sa 3 kilometers is 550 pesos po, and sa 5 kilometers po is 700. Okay. Ano na ang kumpesto kayan? Halimbawa, pag ako nagbayad, nag-register ako, ano na ang sa kuyang marireceive? Ang marireceive mo po sa pag-register is yung t-shirt, ay yung singlet po, medal, race bib, and yung rice meal po pagkatapos kang fun run. So di mo palang lugi kasi may shirt ka na, may medal ka pa, may pagkakan ka pa. Na-exercise ka pa, mga tugang. Kaya mag-join na po kita. Thank you, Daniel and Miss Patricia. Thank you so much. Sige, AJY, ang sa imong mensahe, go ahead po.
Unang-una po, gusto ko po magpasalamat kay Lord kasi binigyan niya tayo ng pagkakataon po para magsama-sama dito. And sa DCGB po for this opportunity. And sa Tagas po, especially kay Kuya Gab for including me always. And sa mga supporters po namin, sa mga magulang po namin, shoutout po sa inyo. And yung gusto ko din, mensahe ko din po sa mga kabataan, okay lang maging masaya pero wag natin kalimutan si Lord. Okay, thank you so much, EGY. So we have also J. Malin. Gusto ko rin po magpasalamat syempre po unang-una kay Lord sa isa na rin po dito ang DCGB kasi may bagong opportunity na rin po kaming naranasan at palagi nyo rin po tatandaan sa mga nanonood na kahit nasa maling path ka, may purpose yan sa iyo kay Lord at hindi lahat na napupunta ka sa tamang path, may pagkakataon rin na mapupunta ka sa maling path. Gusto ko rin po kay ate, advance happy birthday po sa July 31, 2026. Anong pangalan ni ate? Jenny Haimalin rin. Jenny Haimalin, okay. Kila mami at daddy, thank you rin po sa support na binibigyan ninyo sa amin always ni na ate. Maraming salamat po. Yes, thank you so much po. Okay, we have also Jojo. Okay, Jojo, mensahe mo? Thank you po sa DCGV sa opportunity na to. And sobrang saya ko po. And thank you din po kay Lord na nandito kami. And thank you din po kay Father Dave na kung wala kami dito. Love you there. Yeah. And shout out kay Ate Ja. Ate Ja, nagiling ka. Yes, nailing ko digisi pangalan ni Yeah, Miss Ate Ja, Janine shout out sa Yorta. imo. Yes, okay. So, go Kim. Salamat po sa kay Father Dave and sa DCGB for giving us the opportunity to speak on live stream. And kay Papa po, salamat po at binigyan mo ako ng suporta sa pagiging acolyte ko and sa faith na mas lumaki. Naalala ko pa, Papa, nung di ako nag-serve dati tapos pinagalitan mo ako. Kaya salamat at you formed what I am today. Yes. Thank you po. Oo. How about kay Mami? May ano ka? Lalo na po kay Mama na siya po ang tagapaglaban ng sutana ko, na pag-fold ng mga damit ko. Salamat po, Ma. Okay, thank you so much. Very proud and sa inyong daddy, ako siya digdio, Alfonso Alcantara Alberto. Okay, advance happy birthday po, sir. So we have also third, okay, David Bernard Binasa. Thank you din po kay Lord at sa DCGB for this experience. Tas thank you din kay Mama sa paghatid sa akin dito. Kasi sila sa Rabay, tas ako na late. Opo. Jan. Tapos, Okay. Yun lang po. Okay, thank you so much also third. Okay, Daniel, may idadagdag ka pa ba? May i-greet ka? May mensahe ka? Go ahead po. Salamat po sa nagatod sa ngunyan kung nagdadangog po tabi ka mo. Kasi ito, Kuya Salde po. So, mga para-tricycle po dyan sa Tagas. mga mabuton ang mga para-tricycle. Kung pwede po, pasundo po ulit. Ano ngaya? Nabi-nabi ka man ngaya Sabi ay pagaro. Tapos, shout out po sa family, friends, and kay Ali po. And sa barkada ko po sa Pangasinan na birthday po ngayon. Sisay ito. Omar Ditan po. Omar Ditan, Apo. happy birthday. Advance happy birthday na rin po kay Mama and sa pinsan ko po na si Kaylee. Si Mami, ano? Judith Perez Alicia po. Alicia. Apo. Okay, happy birthday po sa inyo. And thank you so much, Daniel. Sige, balikan ko man si Jayden. Alright, Jayden. Firstly po, thank you po kay Lord kasi binigyan niyo po kami ng new opportunity po about dito po sa DCGB. Thank you rin po DCGB sa pag-invite po sa amin and kay Mama tas kay Papa na pinayagan ako. Tapos kay Ate Jen rin po na kasama po namin ngayon. Thank you po. Okay, thank you so much also. And go ahead, Pauline, kung may dagdag ka pa. Shout out po sa youth choir po, sila Kuya Kenneth po, nanonood po. Okay, thank you so much, Pauline. So, igwa kita ning simpleng certificate of appreciation
as para man sa San Ramon Nonato Parish sa indong maugmahon, very inspiring na pagpartisipar digdi sa programang Barkada ni Jesus. Dakulong kamo na inspirar and na-encourage pa of course na mag-join sa siring na organisasyon. Ang youth ministry po kang mga simbahan bako lang po sa San Ramon, bukas na bukas po para sa Toy Agabos. Kaya anytime po magdyan lang po kita, and kung ano man po ang sa indong mga kung may gusto ka mong kaulayon, may i-share, yaon lang ang sa tayo mga ate and kuya, very much welcome po kamo digdi. So once again, ang sa tuyang mga members po from Parish Youth Commission kang San Ramon Nonato Parish. Thank you also kay Reverend Father David Thomas Ramoso sa imo po na pag-aprobar sa digdi po sa support naman po digdi sa program. So all right, tapos na po ang sa tuyang programa. Congratulations, Parish Youth Commission kang San Ramon. Pwede na kita magdiretso sa lamesa pakatapos kay programa, di ba? So, ang tabayanan po giraray ang masunod na programa po kang ini next Saturday. Abangan giraray ang mga grupo kang mga hobbiness. Okay? Pwede ka mo mag-smile, screenshot para makuha ang kamuning picture sa tuyang IT. Thank you man po kay Jerome Nico Martinez, kay Kuya Ronald Baldo, and kanina si Kuya John Napoles, and nasa to yung mga Sorsogon State University OJTs, yung sa to yung mga bisita, dear pa picture. Okay, sige, pa-flash muna Sinda. Okay, sabi ni Alfonso Alcantara Alberto, thank you so much da. Okay. Nakuha ta ba Sinda sa mga bisita? Parang hindi sila nakasabay. Okay na. Naka-smile na sila. Okay na. Saro pa da. Okay, sige. Alright. Thank you so much po. Mabalos po sa inyong pag-antabay. Ako po si Jenny Balyaran. Bye-bye. Sa indong nadangog ang programa Barkada ni Jesus. Abangan giraray sa masunod na Sabado, alas 2 nin hapon, digdi sa DZGB. Always number 1.